during Mindanao Invention Contest and Expo 2009 and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Dr. Alternativo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Welcome dito sa palatuntunan ng Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Ako po ay gagabay sa inyo para walang magtitiis ng sakit, kundi maangkin ang kagalingan. Walang mag-maintenance medication ng synthetic drugs nang maiwasan ang komplikasyon at matuto sa tamang pag-alaga ng kalusugan. Ito ay napatunayan ni Doc Alternativo founder, multi-awarded inventor Doc Eddie Libo na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa alternatibong panggagamot kasama ang inyong National Chairman ng One ASAP Movement, Chief Edel Roderos. Kapanalig, huwag kalimutang isabuhay ang mga banal na salita ng Diyos. At ngayong oras, ito ay mula sa 1 John 4, verse 7 hanggang 8 at nakasulat, Mga minamahal, mangag-ibigan tayo sa isa't isa, sapagkat ang pag-ibig ay sa Diyos, at ang bawat umiibig ay ipinanganak ng Diyos, at nakakakilala sa Diyos. Ang hindi umiibig ay hindi nakakakilala sa Diyos, sapagkat ang Diyos ay pag-ibig. Ito po nakasulat sa 1 John 4, verse 7 hanggang 8 at isabuhay kapanalig sa bawat hakbang sa sanlibutan. Mensahe hatid sa atin ng Doc Alternativo at One ASAP Movement. Ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayo. Doc Alternativo Newscast. Oras na naman ang paggabay sa inyo, kapanalig, para sa tamang pag-alaga ng katawan na hindi tayo masakitin. Kung tinamaan man ang sakit, maangkin ang kagalingan. Hindi na kailangan pang magtitiis. Hindi na kailangan pang mag-maintenance medication ng synthetic drugs upang maiwasan ang posibleng komplikasyon. Kaya dito sa Doc Alternativo, talagang ginagabayan kayo sa mga dapat gawin, inumin, kainin na makatulong para mapalakas ang katawan. Kaya ugaliin na uminom ng mga Doc F capsules tulad ng malunggay capsule, spirulina capsule, sodium ascorbate capsule, mixtin capsule, lagundi capsule. Ito yung mga Doc F capsules na makatulong para mapalakas ang ating immune system at hindi tayo constipated araw-araw. Mahimbing ang tulog gabi-gabi. Alam ko na karamihan sa atin hindi makakain ng prutas at gulay araw-araw. Ngayon meron tayong pangdagdag sa nutrients sa katawan na makatulong para maayos din ang sirkulasyon ng dugo sa katawan. Tandaan, kahit tag-isang kapsula lang kada umaga at hapon ang pag-inom, pagsabayin ang spirulina capsule, sodium ascorbate capsule, malunggay capsule, mixtin capsule at isama nyo ng lagundi capsule. Then yung tubig na iniinom, haluan o
patakan nyo ng fulvic mineral at magnesium ascorbate. Kahit 10 patak lang ng fulvic mineral sa isang basong tubig, dagdagan ng 5 patak ng magnesium ascorbate, yan ang gawin kada inom. At least 8 to 10 glasses adi ang mainom hanggang alas 6 ng hapon para masiguro ang tamang tubig sa katawan at nang sa ganon ay maitama ang sirkulasyon sa dugo sa katawan na hindi tayo mamroblema sa high blood pressure, high blood sugar, high cholesterol, high uric acid, hyperacidity, acid reflux, UTI. Hindi natatama sa inyo. Lagi na dyan sa mga humihilap or humahap diyang sikmura. Eto, sundan para maagapan agad. At patunay sa itinuturo natin na nakatulong para mapanatili ang malusog na pangangatawan, narito po ang panayam sa kanya. Abay, napakaganda. Naging resulta ng aking buhay. Umpisa na ako maging kasapi dito sa Doc Alternatibo. Ay ako'y guminhawa ang pakiramdam, walang nararamdaman. Ayos na ayos, malakas na iingit pa nga ang mga kasama ko at para daw akong bata. Kasi malakas ang tuhod, kahit araw-araw ako'y umaalis ng bahay. Dahil ito, madali ako, nagmamadali, meron pa kayo pupunta. At ayos na ayos, nagpapasalamat ako sa Doc Alternatibo at talagang ang laki ng aking inilakas. Ma'am, bilang member, paano po ba kayo natulungan ng Doc Alternatibo? Ay napakalaking tulong Yung sa aking nararamdaman ay talagang nawala. Yung aking nararamdamang pamamaga ng liig, panlalabo ng mata at ang tuhod. Kung ikukumpara po ninyo noon, ano po ang pinag-iba ng pangangatawan po ninyo ngayon? Ay, napakalaki rin, napakalakas. Walang nararamdaman, palagi ang gusto tumarbaho. Maraming salamat, ma'am. Muli, ano po ang inyong pangalan, edad at taga-saan? Ako'y si Nilda Rosario, taga-Barangay Rizal, Lipa City. Ako'y sa kasalukuyan, 12 na akong kasapi dito. Yan ang prueba sa kaepektibo ng mga itinuturo natin dito sa Doc Alternatibo at ang taga Lipa City, si Ma'am Nelda Rosario, sa loob ng 12 years na pagsunod, napanatili ang malakas, malusog na pangangatawan, hindi masakitin bilang member. Kaya sundan po ninyo kapanalig, puntahan pinakamalapit na Doc Alternatibo branch upang kayo ay magabayan na magpa-member dyan sa branch para maka-avail sa araw-araw buy one take one promo at pag seminar day maraming buy one take two promo pa para sa inyong mga members. Ang Doc Alternatibo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abukar Building, Maharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, Ground Floor DILG Office. Sa Legazpi City Branch, Door number 8, our site Legazpi City, Old Mayon Autocrete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabua Branch, number 95, Zone 5, San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School. Sa Dait Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Dait, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Ang Doc Alternatibo branch bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon upang gabayan kayo sa tamang solusyon dyan sa iniindang karamdaman tungo sa kagalingan at matuto sa tamang pag-alaga ng katawan na maging malusog, hindi na masakitin. Kaya dito talagang ginagabayan kayo kung ano yung mga dapat gawin, sundan, gawing inumin, pagkain na maging gamot nyo na. At sa mga nag-maintenance medication na synthetic drugs, may papayo ko sa inyo, sundan agad ang cleansing program. Paraan na ang pagsimula nyo ng pag-maintenance medication ay mahinto na safe agad. At kung may komplikasyon, huwag mawala ng pag-asa. Meron tayong natural megadose vitamin C IV para masolusyonan yan. At patunay dito sa sinasabi natin na kagalingan sa sakit. Hindi na mag-maintenance medication na synthetic drugs para maiwasan ang posibleng komplikasyon. Narito po ang sumunod dito sa Doc Alternatibo Cleansing Program at Natural Megadose Vitamin C IV. Ako po si Rolando Estabilio, 59 years old, taga San Nicolas, Ilocos Norte. Anyat giti na pada sa mga produkto ti Doc Alternatibo, sir? Fulvic mineral, pinaka
daily kong ginagamit yan. Nakapag-cleansing na rin ako at saka vitamin C. 6 na beses na ata yung vitamin C ko. Lahat ng coffee, natikman ko na rin. Mga magnesium ascorbate, eye solution, sa mga capsule natin na regular na ginagamit ko. Anya ti dati nga problem mo, sir, bago ka nga pimasok ti Doc Alternatibo. Problema ko po noon na severe ang kidney ko. Tapos sa sa prostate pa, mayroon pa akong kaso sa prostate. Yun po ang pinaka-severe na sakit ko noon. Since gumamit ka ng Doc Alternatibo, sir, ano yung mga pagbabago na naramdaman mo? Malaking pagbabago kasi nag-umpisa ako noong 2019 at sa tulong ng mga produkto ng Doc Alternatibo, natanggal ko yung kidney stone ko at tuloy-tuloy na gumaling po ako. Sir, anya tinagan mo, sir, edad ken address? Ako po si Rolando Estavillo, 59 years old, na taga San Nicolas, Ilocos Norte. Buhay na prueba ng kagalingan si Sir Rolando Estavillo mula dyan sa Ilocos Norte na naiwasan ang operasyon sa kanyang kidney stone at iba pang iniinday na solusyonan matapos na sinundan ang cleansing program, ang Natural Megadose Vitamin C IV dito sa Doc Alternatibo. Kaya wag mawala ng pag-asa, kapanalig. Ang may papayo ko lang, wag nyo nang hintayin na lumala pa at magkaroon ng matinding komplikasyon para hindi masayang at hindi tayo mahuli na matulungan kayo tungo sa malusog na pangangatawan. Mas mabuting agapan nyo na hanggat maaga. Puntahan pinakamalapit na Doc Alternatibo branch upang ito ay maipaliwanag sa inyo. Mas mabuting daluhan po ang nakaschedule na herbal and natural healing seminar dahil ito yung pagkakataon na may paliwanag sa inyo yung mga dapat gawin, sundin, kung ano yung mga dapat inumin, kainin na makatulong sa inyo at maintindihan ang cleansing program, ang Natural Megadose Vitamin C IV. Sa loob ng 2 oras, papaliwanag po yan sa inyo during seminar. Narito po ang schedule. Ngayong Sabado, June 17, nandyan sa San Siangco, Cebu City Branch. Pagka June 19, Lunes, Tagbilaran City, Bohol. Pagka June 20, Martes next week, nandyan sa Iloilo City Branch at Maramag, Bukidnon. Pagka June 21, Miyerkules, nandyan ang seminar sa 3C Martires Cavite Branch, San Jose Antique, Tacloban City at Valencia City, Bukidnon Branch. Sa June 22, Webes, ang seminar schedule po ay nasa Aguo, La Union, Kulasi Antique Branch, Ubay, Bohol at Tacorong City, Sultan Kudarat. Pagka June 23, Biyernes next week, San Fernando, La Union Branch, Kalibo, Aklan, Hagna, Bohol, Libak sa Sultan Kudarat, Sindangan sa Zamboanga del Norte, Mati City at Iligan City Branch. Abangan ang iba pang schedule ng seminar. Pa-register in advance para priority ka sa libreng check-up and counseling pagkatapos ng seminar. Magdala ng 1 litrong tubig para sa libreng patak ng Fulvic Mineral. At doon sa mga hindi pa member sa One Asa para makaabel sa malaking discount at mga pa-promo, lalo ng buy one take two para sa inyong mga members. Nakatulong talaga, malaking tulong yan, cleansing formula. Ang vitamin C IV nakatabang gikain ako. Dito ko po natagpuan na may pag-asang may kagalingan. Dili gyud nimo ikamahay, naayo gyud ko sa ako ang sakit nga dabinhod akong lawas. Ang tinig, ang kagalingan sa sakit at hindi na mag-maintenance medication ng synthetic drugs. Daluhan ang Doc Alternatibo Herbal and Natural Healing Seminar. Ipaliwanag sa seminar kung bakit kailangan kumain ng mga beans gaya ng munggo at para walang arthritis at gumaling ang arthritis. Ano nga ba ang paraan para mahinto na safe ang maintenance medication na synthetic drugs?
Ngayong June 26, Lunes sa Sorsogon City, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, in front of Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. Ngayong June 27, Martes sa Legazpi City, Albay, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrate of Councilor Joseph Lee, malapit sa Palawan Express, harap ng Sterling Insurance Company. Ngayong June 30, Biyernes sa Naga City, matatagpuan sa J.A. Abukar Building number 5 along Maharlika Highway, Barangay Mabulo, Naga City, Camarines Sur. Register in advance para free na ang check-up at counseling at priority ka after seminar. Ang seminar registration fee is 500 pesos at libre na ang healthy snacks, 1 box mixed 10 herbal coffee, magdala ng 1 liter water para sa free patak ng Polvic Mineral. Plus, ang halos lahat ng produkto buy one take 2 promo sa mga members during seminar. Hyperacidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Effective talaga. Hapdi yung sikmura ko. Tapos yung nahirapan ako mag-CR. Tapos yung ito na nga yung kinakapi ko, yun, okay na talaga yung pakiramdam ko. Araw-araw na ako magbawas. Tapos yung sikmura ko, hindi na mahapdi. Tapos yun din pinagamit ko sa mga anak ko. Ako si Gina Alboris Baribar, taga FTI. Pruweba sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternatibo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Good news para sa lahat dahil maka-order na door-to-door delivery ng mga Doc Alternatibo herbal products. At kahit hindi pa member, bibigyan ka ngayon ng 40% discount. Tandaan, 40% na diskwento, door-to-door delivery dyan sa inyo. Mag-message o tawagan ang hotline na 0946-967-3211. Ulitin kong hotline 0946-967-3211. Doc Alternatibo Newscast. Dito tayo sa pagpapaliwanag tungkol sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas, mga paraan sa pagsagot sa health concerns. Narito po ang gabay na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa bawat branch ng Doc Alternatibo sa buong Pilipinas mula sa founder at multi-awarded inventor na si Doc Ed Libo. Kailangan ba talaga ng 3 sesyon ng vitamin C IV o mahigit pa? Anong kaibahan kung isang sesyon lang po ng vitamin C IV? Magkakaiba sila not only with respect to the volume but with respect to the impact doon sa anesthesia ng katawan. No? Kung marami pong anesthesia ang dinaanan tulad ng mga nasisaryan at yung pinakamatapang na anesthesia, yung tinatawag na general anesthesia, na kung saan nakakatulog talaga yung tatamaan nito, mas grabe ang latak nito sa ating katawan kung ikukumpara mo doon mismo sa mga localized anesthesia o yung mga na-anesthesiahan pero hindi naman sila pinatulog. Kasi base sa ating experiences, kung marami po ang general anesthesia chemicals na nakapasok sa ating utak, talagang manghihina ang memorya natin, manginginig yung kamay natin, nagkakaroon tayo ng problema sa nervousness, yung thyroid disorder, dahan-dahang lumalabas, nagkakaroon na ng bisa ang chemicals na nandyan sa inyong dugo during the process of operations. No? At napakarami po sa mga nasisaryan, habang 2-3 beses po silang naturukan itong anesthesia, sila po ang nakaka-experience ng napakaraming karamdaman. No? Those are simply side effects of the chemicals noong nasisaryan po sila. Kung 3 beses silang nasisaryan, kasi 3 beses na buntis, yun ang mas marami ang pangangailangan kung ikukumpara nyo doon sa mga taong nangangailangan lang ng boosting of your immune system. No? Your immune system needs a lot of vitamin C kung kayo po ay may habit ng maling pag-inom ng alak o maling pagkain ng mga pagkain ng kakamatay, may chemicals, or even yung habit natin ng kakulangan ng pagdumi o kakulangan ng pagtulog. Nagiging habit natin ito na kung saan nangangailangan tayo ng biochemical process like the vitamin C in the bloodstream plus the psychological therapy para magbago yung habit natin
mula sa pagiging addict doon sa maling pagkain at pag-inom patungo sa addict din doon sa tamang pagkain at pag-inom, no? Or addict ka noon sa maling pag-iisip, ngayon magiging addict ka na rin sa tamang pag-iisip. And we are reprogramming you with a lot of technology right now dito po sa Doc Alternativo. Ibig sabihin, Doc Ed, mas maraming session sa vitamin C IV, mas nakakatulong at nakakabuti sa kalusugan. Exactly, kasi ang vitamin C IV, una, walang overdose. At dahil ito'y natural, hiyang po ito sa ating katawan. Ibig sabihin, ang excess na vitamin C, kung sakasakali si Fidel, ito po hindi nakakalason, but instead, piniprevent o pinipigilan niya ang deterioration ng ating katawan, especially if we reaches 30-year-old and above. Ang deterioration ng ating cells ay na-i-reverse. So, napipigilan ang advance na pagtanda ng sinumang nag-vitamin C intravenous. Dahil una, yung mata mo, no, hindi po ito bumabagsak. Pangalawa, yung emotions mo, nakakatulong po ito ng tinatawag nating feeling of goodness or feeling good, no? Nakaka-high. High with respect to energy, high with respect to resistance against diseases, high responses ng ating immune system, at maraming magagandang impact doon sa hormones natin. Kapag kayo po ay may problema sa thyroid gland, binabalansin itong vitamin C, may problema kayo sa prostate gland, may problema kayo sa itong ating adrenal glands, pituitary glands, and even sa ating pancreas. No? Nagpo-produce po itong lahat ng mga hormones. Ang vitamin C po ang tinatawag na pinakamabisang natural chemical na walang side effects but a necessary nutrients or mineral na kailangan ng ating sistema para hindi po tayo tatamaan nitong advanced aging o tinatawag na deterioration o mga degenerative diseases na nakamamatay tulad ng heart attack, stroke attack, cyst tumor cancer, yung arthritis, deterioration ng memorya or yung tinatawag nating dementia, no, na tumama sa halos lahat, nag-edad sa 60, 70, 80 nitong modern age. Because of mercury sa ngipin or mercury na inihalo sa vaccine noon or mercury na part na ng mga sabon noong hindi pa ito pinagbabawal ng gobyerno. So, yun ang patunay na tayo po ay nangangailangan talaga ng mas maraming vitamin C galing sa ating nakain, na inom, at pati na po sa direktang ipinapasok mismo sa ating dugo o tinatawag na intravenous vitamin C. Doc Ed, may nagtanong sa hotline kung ano po ba ang dapat kong gawin dahil nagpatanggal na po ako ng breast due to cancer stage 2 last 2018 at 9 sessions chemotherapy, pero ngayon merong tumutubo ulit at recommended na naman ako for chemo. Number one, you have to go back to nature, to supernatural, to God. You have to really forgive those who caused a lot of pains in you kasi contributory factor itong stress na pinagdadaanan mo. Lahat kasi ng may mga cyst tumor o cancer, lalo na sa breast, nanggagaling sa konsumisyon yan. At kung naoperahan ka lang, hinarvest lang yung bukol, di mo naman nakuha yung cause. It's invisible source. Yung pag-iisip na nakakalungkot, yung emosyon na laging nagagalit, at merong hinanakit, sama ng loob, nagtitrigger po ito ng cancer-causing hormones, stress hormones po ito. So kahit operahan ka sa bukol mo, babalik at babalik yan. At hindi lang po naman ikaw ang naka-experience nito. Marami na po kayo. Ibig sabihin, hindi po tumugma ang solusyong pinagdadaanan mo. Chemo drug, we call it a cocktail of chemicals, plus the operation is a sure formula na babalik at babalik yan. Kasi lason po ang chemo drugs. Instead na huminto, humupa, you must expect more. Yun po kasi ang experience ng napakarami na. Kaya hindi po ito sumimplang, paulit-ulit ito at nagiging totoo. Kaya mga kapatid, mga kaibigan, be careful. Huwag po kayo magpabiktima uli. Alam nyo ang resulta, hindi na tama, matuto na po tayo at itama na. Ito ang gabay sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa bawat branch ng Doc Alternatibo sa buong Pilipinas. Kaya napaka-importante po na makapunta sa branch upang makausap personally, ma-check ang inyong physical condition, kung ano nga ba ang dapat gawin, sundan or ipasunod sa inyo, lalo na sa cleansing program, sa natural megadose vitamin C IV,
tungo sa kagalingan. At dagdag pa na pruweba ng kagalingan na sinasabi natin dito sa Doc Alternativo program, narito po ang sumunod dito sa cleansing program at natural megadose vitamin C IV. Ako po si Mita Bayangos from Lara Pascarla, 71 years old. Magmula nung nag-take ako ng mga product ng Doc Alternativo, naging normal na yung BP ko, naalis na yung pagmamanas ng mga paa ko, at saka yung nararamdaman ko sa sikmura ko, naalis na rin, mga rayo-rayuma, hindi na namamaga yung mga parte ng katawan. Wow. Yun ang naobserbahan ko. Opo. Nakapag-undergo din po kayo ng vitamin C, tama po ba? Tama po. Okay, then ngayon, yung mga ginagamit ninyo ngayon is yung mga, yung mga normal na product ni Doc Alternativo na lang kapag papaayos ng inyong health? Ang hindi po ako nagpapawala yung fulvic mineral, coffee, at saka B-complex. Wow. So ma'am, pwede ko pong alamin ulit ang buong pangalan nila, edad at taga saan po kayo at mag-share po kayo ng message ninyo sa ating mga listeners. Ako si Mita Bayangos from Lara, La Pascarla, 71 years old po. Yung mga ibang nakikinig po na may iba-ibang problema sa kanilang kalusugan, wag na po kayo mag-atubili, mapunta po kayo sa pinakamalapit na branch ng Doc Alternativo at doon po yung makikita po ninyo yung nagpapagaling sa inyo sa kanilang mga produkto. Yan ang buhay na pruweba ng kagalingan ng 71 years old from La Paz, Tarlac, dati ay tinamaan ng kinitrobol, nagmanas, hinihingal, kaya nagdesisyon na pumunta dito sa Doc Alternativo at agad na sumunod sa cleansing program sa Natural Megadose Vitamin C IV. Naangkin ang kagalingan at kung ano yung mga itinuro natin, talagang sinundan niya, ginagawa araw-araw, naging parte ng lifestyle at ngayon napanatili ang malusog na pangangatawan. Walang maintenance medication na synthetic drugs. Yan ang patunay kapanalig na hindi dapat mawala ng pag-asa kung tinamaan ng sakit. Ang gawin, puntahan lang pinakamalapit na Doc Alternativo branch upang makausap kayo personally, ma-check ang physical condition at maipaliwanag sa inyo ang mga dapat gawin, sundan tungo sa kagalingan tulad ng inyong napakinggan. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abucar Building, Maharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, Ground Floor DILG Office. Sa Legazpi City Branch, door number 8, our site Legazpi City, Old Mayon Autocrit of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabua Branch, number 95, Zone 5, San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School. Sa Dait Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Dait, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Panlalabo ng paningin na solusyonan dahil sa eye solution ng Doc Alternativo. Malaking tulong sa akin ang eye solution kasi ang mata ko noon nagalabo na talaga, masakit, mahapdi. Tapos yung nagamit ako sa kanya, dahan-dahan nag-clear ang paningin ko. Naalis na yung parang langaw na. Dami rin akong natulungan. Ginapatak-patakan ko ang mga mata sa mga sis ko sa simbahan. Pag ginapatakan ko sila, ay maganda ito. O sige, gina-introduce ko rin ang eye solution. Ako po, si Joyce Sugdan Salaber, taga-Awang Airport sa DOS Maguindanao, 58 years old. Pruweba sa kaebektibo ng Eye Solution ng Doc Alternativo. Ang Eye Solution exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Good news para sa lahat dahil maka-order na door-to-door delivery ng mga Doc Alternativo herbal products. At kahit hindi pa member, bibigyan ka ngayon ng 40% discount. Tandaan, 40% na diskwento, door-to-door delivery dyan sa inyo. Mag-message o tawagan ang hotline na 0946-967-3211. Ulitin kong hotline 0946-967-3211.
kapanalig dahil limitado ang oras dito sa palatuntunan sa radyo dahilan na may limitasyon ang paggabay sa inyo para sa herbal at natural na lunas. Daluhan po ninyo nakaschedule na herbal and natural healing seminar dyan sa branch upang maintindihan ang mga napakinggan na alternatibong panggagamot at personal nyo makausap yung mga nagtestimonya na nakaangkin ng kagalingan. Magpa-member para maka-avail ng mga papromo at discount. Ito po ang inyong National Chairman ng One ASAP Movement, Chief Fidel Roderos. Sumainyo ang katotohanan. Acidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Ito pong corn coffee, nung hindi pa ako umiinom nito, may hyperacidity ako. Nung simula ko pong sumubok ditong uminom, tawa naman po ng Diyos maganda ang pakiramdam sa akin itong corn coffee na ito. Kaya ito na po lagi ang iniinom ko. Ako po si Rani Oscuro, taga Son Juan, Pagbubungon, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur, 52 years old. Nueva sa kaebiktibo ng Corn Coffee ng Doc Alternatibo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Hyperacidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Paano nakatulong yung mga produkto ng Doc Alternatibo? Lalo na po itong corn coffee. Marami, effective talaga. Hapdi yung sikmura ko. Tapos yung nahirapan ako mag-CR. Tapos yung ito na nga yung kinakapi ko, yun, okay na talaga yung pakiramdam ko. Araw-araw na ako magbawas. Tapos yung sikmura ko, hindi na mahapdi. Tapos yun din pinagamit ko sa mga anak ko. Ako si Gina Alboris Baribar, taga FTI. Nueva sa kaebiktibo ng Corn Coffee ng Doc Alternatibo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Hyperacidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Ako si Mrs. Patria Carbonell. Ilang taon na, ma'am? 82. Taga-Baksil, Baknaw, Tanlaw nyo. Okay. Ma'am, paano po nakatulong sa inyo ang produkto ng Doc Alternatibo, ma'am? Yung corn coffee ang nakatulong din sa akin sa hyperacidity. Kaya yun ang hinahanap ko. Ako si Mrs. Patria Carbonell. Nueva sa kaebiktibo ng Corn Coffee ng Doc Alternatibo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Constipation na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Ito maganda. Pag umiinom ka nito, corn coffee. Sarap sa pakiramdam. Walang nararamdaman kang kung ano sa tiyan mo. Kahit ikaw ay gutom o busog, basta siyang iniinom. Nakakaano ng pagdumi. Ikaw ay matigas dumumi. Nakakaano ng dumi siya. Malimit dumumi. Nakakalabas ng ano siya. Ako si Imelda Asi, 46 years old.
Pruweba sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternatibo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Hyperacidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Ito pong corn coffee, nung hindi pa ako umiinom nito, may hyperacidity ako. Nung simula ko pong sumubok ditong uminom, tawa naman po ng Diyos, maganda ang pakiramdam sa akin itong corn coffee na ito. Kaya ito na po lagi ang iniinom ko. Ako po si Rani Oscuro, taga Son Juan, Pagbubungon, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur, 52 years old. Pruweba sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternatibo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Hyperacidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Paano nakatulong yung mga produkto ng Doc Alternatibo? Lalo na po itong corn coffee. Marami, effective talaga. Hapdi yung sikmura ko. Tapos yung nahirapan ako mag-CR. Tapos yung ito na nga yung kinakapi ko, yun, okay na talaga yung pakiramdam ko. Araw-araw na ako magbawas. Tapos yung sikmura ko, hindi na mahapdi. Tapos yun din pinagamit ko sa mga anak ko. Ako si Gina Alboris Baribar, taga FTI. Pruweba sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternatibo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang editor-in-chief ng newscast Edel Roderos. Doc Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Hyperacidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Ako si Mrs. Patra Carbonell. Ilang taon na, ma'am? 82. Taga-Baksil, Bacnau, Tanlaw nyo. Okay. Ma'am, paano po nakatulong sa inyo ang produkto ng Doc Alternatibo, ma'am? Yung corn coffee ang nakatulong din sa akin sa hyperacidity. Kaya yun ang hinahanap ko. Ako si Mrs. Patra Carbonell. Pruweba sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternatibo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Constipation na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternatibo.
Ito maganda. Pag umiinom ka nito, corn coffee. Sarap sa pakiramdam. Pakiramdam mo, walang nararamdaman kang kung ano sa tiyan mo. Kahit ikaw ay gutom o busog, basta siyang iniinom. Nakakaano ng pagdumi. Ikaw ay matigas dumumi. Nakakaano ng dumi siya. Malimit dumumi. Nakakalabas ng ano siya. Ako si Imelda Asi, 46 years old. Nueva sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternatibo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Oro Crete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Hyperacidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Ito pong corn coffee, nung hindi pa ako umiinom nito, may hyperacidity ako. Nung simula ko pong sumubok nitong uminom, tawa naman po ng Diyos, maganda ang pakiramdam sa akin itong corn coffee na ito. Kaya ito na po lagi ang iniinom ko. Ako po si Rani Oscuro, taga Son Juan, Pagbubungon, Santo Domingo, Nagua, Camarines Sur, 52 years old. Nueva sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternatibo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Oro Crete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Hyperacidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Paano nakatulong yung mga produkto ng Doc Alternatibo? Lalo na po itong corn coffee. Marami, effective talaga. Hapdi yung sikmura ko. Tapos yung nahirapan ako mag-CR. Tapos yung ito na nga yung kinakapi ko, yun, okay na talaga yung pakiramdam ko. Araw-araw na ako magbawas. Tapos yung sikmura ko, hindi na mahapdi. Tapos yun din pinagamit ko sa mga anak ko. Ako si Gina Alboris Baribar, taga FTI. Nueva sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternatibo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Oro Crete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Hyperacidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Ako si Mrs. Patra Carbonell. Ilang taon na, ma'am? 82. Taga-Baksil, Baknautan lang yun. Okay. Ma'am, paano po nakatulong sa inyo ang produkto ng Doc Alternatibo, ma'am? Yung corn coffee ang nakatulong din sa akin sa hyperacidity. Kaya yun ang hinahanap ko. Ako si Mrs. Patra Carbonell. Nueva sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternatibo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Oro Crete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest
and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Dr. Alternativo, the expert in alternative medicine, kasama ang editor-in-chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternativo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30